Pinasok ng hindi pa nakikilalang lalaki ang bar and restaurant na ito sa Doña Loleng, Barangay Nancayasan, Urdaneta City madaling araw noong Sabado. Ayon sa pulisya, tinangay umano ng kawatan ang mga gamit ng 3 empleyado. Kabilang sa mga nanakaw ang mga cellphone, cash, bag at maging ang mga mamahaling alak na nakadisplay sa counter ng restaurant. Tinatayang nasa mahigit 94,000 pesos ang kabuuang halaga ng mga ninakaw. Base po sa CCTV ng kanilang restaurant, nakita po niya na mayroong isang tao na pumasok sa kanilang restaurant kung saan po ay umakyat po ito sa perimeter ng kanilang bakod. At doon nga po, direkta po siyang pumasok sa gate at nanguha po ng mga bagay doon sa loob ng bar. Nakikipag-coordinate na din po tayo sa barangay at sa mga kalapit bahay po doon para ma-identify po at kung sakali na may iba pa pong CCTV para makita po natin yung pagkakakilanlan ng suspect. Kwento ng mga biktima, mahigit 6 na taon na ang operasyon ng kanilang business. Ito raw ang unang beses na may nanloob sa kanilang pwesto. Kaya't laki ang kanilang gulat nang mapansin ng kanilang kasama ang nakakalat na IDs at gamit sa kubo. Nung paggising po namin ng umaga, yung pong kasama nung boss namin na lalaki driver, sabi po niya, parang kay Makmak to wallet, sabi niya, nakita ko po doon sa kubo. Wala nang laman, sabi po niya. Na-report na po pero hindi pa po nila nahanap. Nalaman niya po yata na puyat po kami. Parang nagmamanman na po siya. Doon po siya sa may grotto doon, pumasok. Dito po siya dumaan and then dara-diretso na po siyang pumasok po dun sa may kwarto. And then kinuha niya po yung mga wallet, cellphone, pera, sapatos. Jack Daniel po tsaka yung tequila po yung kinuha niya, sir. Tsaka po yung pinagmu-music po dito na cellphone, kinuha niya din po. Patuloy na iniimbestigahan ng pulisya ang insidente. Nagsasagawa na rin ng backtracking ang otoridad upang matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect at kung may kinalaman ba ito sa mga kaparehong insidente ng panloloob sa mga bar and restaurant sa lugar. Paalala po natin sa lahat na maging maingat po, maging mapagmatsyag po tayo. Kagandahan din po na meron pong CCTV sa bawat establishmento kasi for security reasons na din po natin. Yung mga bakod po natin, sana lagyan natin ng mga barbed wire, yung for safety measures at yung gate po lagyan natin ng padlock. Lester Narag, Balitang, Solid North.